Hi everyone! Good evening! I am here again, Cravings by Vanessa. And for today's video po, mag-unboxing tayo sa napanalunan ko sa raffle draw. So, ito po yung napanalunan ko sa raffle draw. This one is the grand prize. Yan, ito yung grand prize and the consolation prize. Ayan. So, ang grand prize po ay electronic oven, 60 liters, and this one naman, yung consolation niya is yung hand mixer. So, mag-unboxing tayo, no? So, thank you pala kay May Pera sa Kusina by Ivy sa paraffle draw. Ayan, meron akong oven at saka hand mixer. So, halina guys at mag-unboxing na tayo. Consolation prize. Legit na raffle drawing, no? Kay May Pera sa Kusina by Ivy. Yan yung niya, Facebook page. Pwede kayong mag-check doon at marami sa mga paraffle. Color pink pa. So, ayan yung hand mixer. Ayan yung hand mixer. Ayan. Ayan. So, try ko to once mag-bake na ako ng cake. Try ako mag-bake ng cake. And yan naman yung next upload ko, no? Then, the second one, ang grand prize natin. Mag-unboxing naman ako sa yung electric oven. I-unboxing natin. Ay, naku. Nakatalas ng kunti.
yung 150 pesos per slot. Tapos kumuha ako ng 4 na slot for 600 pesos. Tapos ito, nakadalawa pa, no? Grand prize at saka cancellation. Yan. Gabing laki. Sobrang puro lang ito. Ay, hindi na lang talaga. Ito na natin. Parang ano naman ito? Nabaliktad. Ito sila pa. Dito na. Ano to? Matatapos na to. Ayan. Nakita nyo na. Sobrang laki, grabe. Ayan o. Electric oven. Ayan. Grabe. Namura natin to. So, open na natin. Handa na tayo mag-open ito. Ang galing. Ayan. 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 So, eto na siya. Ano mo na ito? Ayan. Bigat ka naman ito. Aray ko. Bigat. So, ano. Wait lang. Kunin na natin. So, ayan. Nakakuha na natin. Natanggal na natin. Diba? Grabe. Laki ng ano. Ng karton. So, ito na. I-unbox naman natin. Walang katapos ng unboxing. Ayan. Ano natin. Ay, bisat. Muntikan pag nahulog. Ayan. So, ayan, ano muna natin, no?
pwede na rin ako makapag-bake dito ng cookies, mga snack ng mga bata, para hindi na magbili-bili. Wait. Okay, ano ba natin lagay doon? Saglit. Wow! Ayan. Ito yung ano niya, instruction manual. Pagbasahin ko lang mamaya para dagdag informasyon. Ito naman dito. Ayan. Diba? Tapos ito, this one. Pang ano ata ito, pang ganyan. Ano ba ito? Ano ba ito dong? Wala. Ganyan. Saka ito kasi, ito yung pang-lechon. Ayan. Pero ganito dati sa mama ko. Kasi yung mother ko pala, mahilig yun din dati sa pang-bake. At saka sa lechon-lechon din yung mga ganito. So, di ko pa alam paano gamitin to. So, meron namang manual, instruction. So, babasahin ko na lang to, no? And sa next video naman, luto-luto naman tayo, no? And anyway, pala, thank you so much sa friend ko sa nagpa-raffle nito. Check out niya sa check it out, FB page niya, May Pera sa Kusina by Ivy. Ayan po yung FB page niya. Thank you so much for this one. Sa grand prize, at consolation prize pala. Thank you so much, sis. And anyway, sa mga new viewers and mga bago pa lang talaga dito sa channel ko, sa new viewers din po dito, subscribe my channel, hit yung bell button para sa mga